So guys, uh, ito, uh, tuturo ko sa inyo kung paano gamitin ang plunge pipe square. So, ginagamit niya sa pag uh, alay ng plunge. So, uh, katulad nito, alay natin yung plunge natin. So, pag naalay niyo na yan, ispatan niyo na. Pag naispat, susukatan so, so niyo ulit ng cross. Kung uh, dedikit yung plunge na dun sa ano sa straight na eskolado. So, ganyan ang kadali yan. Mas madali yan kaysa manual na eskwala ang gagamitin mo. So, mas the best yung mayroon kayong uh, eskwala hapon, kung tawagin, or plans, steel square. So, yan. No, pag nasparan mo ng kabilaan yan, then cross lang uh, sa kabilang side naman sa kabila sa inyo susukatin kung pantay siya so yan purpose po niyan. so yan yung manual na iskwala susukatan nyo susukatin niyo yan uh, dito lang uh, yung iskwala ng hapon napakadali lang see So, maliit lang yung mga pipe na tinitira dito sa barko na sinasakay ako ngayon. Hindi ko lalaki. So, yung ginawa ko yung school hapon, pang malaki na yan. I prefer na friends na malaki kasi na yan. So, maliit lang ginagawa dito. So, okay na yan. So, yan yung iskwalang uh, school hapon. Kung tawagin. Or, uh, plants, five square. Kung tawagin. Sa English. Uh, maganda po yan. Gumawa kayo kung kay dito sa barko. Pero kayong mga project sa mga tubo. Mas madali po yan. Kisa sukat-sukat po. Yan. So, after kung mga welding, check ulit kung nagbago yung uh, alignment. So, yan guys, yung ano, uh, plants, pipe square. So, natapos na yung project ko sa uh, pag, pagpipit ng plants. So, next step natin, uh, pressure test natin yung pipe na yan. Guys, i-pressure e, test ko yung tubo na ginawa ko para sure na walang leaking. So, pre ko ng, ng, ano, ng hangin siya Then, after ko mag ng hangin, chesigin ko ngayon kung may leaking yung ginawa kong uh, tubo. So ngayon, chesigin ko ngayon kung may tagas siya. Lalabas na may yung tubig dito kung may tagas. So mukhang malinis naman, walang tumulong tubig. So okay na yan. So ikakabit ko na lang yan at i-welding din sa papatang tubo. So yun lang po, salamat!